Hi guys, this is Leonard and welcome to LMS Vlog. And for today's episode, tayo ay magluluto ng isang common Filipino dish, ang Sarciadong Isda. And for this particular recipe, gagamit tayo ng tuna para sa ating meal. And for the ingredients, kailangan natin ang tuna, ang tomato sauce at fresh tomato sauce. I like the combination of both. Kailangan din natin ng bawang, luya at sibuyas. Kailangan din natin ng mantika pang prito at panggisa, ang paminta, ang asin at ang sili para sa ating final touch. Tara't lutuin na natin ang ating sarsyadong tuna. Buksan muna natin ang apoy, isa lang ang frying pan at painitin na to. Pagkatapos ay maglagay tayo ng mantika, just enough oil para mag-pan fry. When you say pan fry, it's shallow frying. So hindi kailangang masyadong madami yung mantika. Ito yung proseso ng pagpiprito na kailangan nating i-flip yung mga items or i-flip yung ating mga piniprito. Unlike sa deep frying na ito ay lubog sa mantika. Maaari na nating iprito ang ating mga tuna slices. Paalala, kapag nagpiprito ay huwag i-overcrowd ang ating frying pan. Leave enough space in between ng ating mga piniprito para hindi ito magtubig. Kapag napansin nyo or narinig nyo ng medyo kalmado na yung ating mga piniprito, ibig sabihin ay nag-evaporate na yung moisture or karamihan sa mga moisture ay nag-evaporate na. So maaari na nating i-flip yung ating tuna. As you can see, hindi masyadong toasted or totally brown yung ating mga tuna. I like this kind of frying our tuna because I like to retain yung juiciness at yung tenderness ng ating tuna. Pag na-overcook din naman kasi ito or na-overfry, magiging matigas at magiging dry yung ating tuna. At this juncture, maaari natin iahon ng ating mga piniprito, set it aside, and let us proceed to our next batch of frying. On the other side ng ating kalan, tayo naman ay nagsisigang ng ulo at panga ng tuna. So nagpakulo tayo ng tubig, naglagay ng aromatics tulad ng sibuyas, luya at ang ating pangpaasim. Nagsisan tayo ng patis, nilagay ang ating ulo ng tuna, pinakuluan at kasalukuyan nga ay naglagay na tayo ng ating kangkong. Now that we're done frying our tuna, huwag nating itapon yung mantika because we will be using the same pan to which we are going to saute our ingredients para sa ating sarsyado. Umpisahan na nating iluto ang ating sarsyado sauce. Una ay igisa natin ang luya at ang sibuyas. Igisa ng maayos ang luya dahil ito ang magtatanggal ng lansa para sa ating isda. Pag nagisa na ng maayos, maaari nating isunod ang ating bawang. At kapag naging aromatic na ang bawang, isunod na nating igisa ang mga kamatis. Igisa ng maayos yung kamatis para lumabas yung kanyang natural sweetness. At the same time, kapag durog na durog yung kamatis, this will also help in making that sarsa para sa ating sarsyado. But then of course, gamit pa rin tayo dito ng ating tomato sauce para full flavor yung ating makuhang sarsyado para sa ating sarsa. Ayan, ganito yung gusto nating ma-achieve para sa ating ginisang sariwang kamatis. At this juncture, maaari nating ilagay yung ating tomato sauce.
For this recipe ay gumamit lang tayo ng maliit na pouch ng ating Del Monte tomato sauce. Igisa din ito ng maigi para hindi masyadong maasim yung ating sarciado. Dahil what we want to achieve is that sweet and sour flavor. At this juncture, we can now add in water para sa ating sarsa. This will help balance the flavor ng ating salsa dahil masyado na siyang concentrated. Maaari na rin nating ilagay yung ating brown sugar, ang ating paminta, few drops of vinegar. Then we will bring our sauce into simmer so that all our ingredients will come together and marry each other. And we can now add back our fried tuna a while back. So we will bring this into simmer so that the meaty flavor ng ating tuna will go along with our sarsa. A few moments later. Ayan, ang ganda na ng ating sarciado. Medyo masarsa na yung ating sabaw. Now, we can now gently flip our tuna para malubog din sa sarsa yung kabilang side ng ating tuna. Ayan, so ang ganda-ganda na ng kulay ng ating sarciado. Actually, ang sarciadong isda is almost the same with our sweet and sour fish at ng ating iskabetching isda. The only difference is that para sa iskabetching isda, normally kasi pinopour over lang yung sauce. And for our sweet and sour sauce naman, normally masarsa din siya, pero meron siyang mga pineapple juice, may pineapple chunks, may bell pepper, while yung ating sarciadong isda is normally makamatis siya at naglalagay tayo sometimes ng itlog at the far end ng ating cooking. Naglagay lang tayo ng chunks ng ating mga sibuyas at ng ating sili para maging aromatic yung ating sarsa. So in just a few minutes, we are now good with our sarciadong isda. At luto na nga ang ating sarciadong tuna. Ayan, ang sarap-sarap niyang tingnan. Trust me, this is so good. And if you do love this video, please do like and share and drop a comment. At kung bago ka sa channel natin ito, huwag kalimutang mag-subscribe at hampasin ang notification bell para ikaw ay parating updated sa ating mga newly uploaded videos. Thank you guys for watching!